Lapit na sumabog yung bulkan. Pero, nandito na yung mga superhero natin. Taal Volcano Challenge Translasyon MMA. Musta yung mga cancer, ako nga pala si Mocha Frappuccino para maganda na legit fake news sa Pilipinas. At ngayon mainit-init parang Taal Volcano ngayon sa Pilipinas, kung saan may mga likidong lumalabas sa Taal Volcano ngayon, kaya mag-ingat lahat ha. Agad-agad akong nag-post ng ng isang importanteng mensahe sa mga taong gagawa na naman ng mga, di ba, ng mga mukha dyan na nakakaumay na bibigyan mo ng hindi naman kinakailangan na takot ang mga tao na nandoon. Lalagyan mo ng mukha, lalagyan mo ng demonyo, lalagyan mo ng kung ano-ano mga satanas at kung ano-ano. Nalalayo lang doon yung dapat gawin ng mga talisenyo at siyempre yung pagdating sa ibang parte pa ng ating bansa. Kaysa isipin nila yung paano sila mag-evacuate, ano yung mga kailangan nila iwasan, mga papantakip sa mukha, naiiba attention nila sa mga ganitong klaseng bayat. Balo! Kasi ba yung Taal Dance Challenge? Yung Taal, T-A-L-A. Pag pinalit ka ba L sa A, magiging Taal. So, kada sayaw natin, siguro dahil doon, diba? Baka may mag-invento ng gano'n. At alam ko may mga tanga pa rin sa internet na maniniwala doon. Maniwala kayo sa atin. Diba yung Taal 4 letters? Taal is Taal Dance Challenge. Sana G, diba? Sana G, gumagano sila. Diba parang gano'n, pag nag-ano sila, nag-split sila sa gitna. So, parang Illuminati. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mukha siyang ano, diba? Mukhang vulkan, Taal Volcano. All interconnected to Taal Dance Challenge Zone. So, diba, kung ako nga, kaya ko siyang gawin ng parang tanga lang. Paano pa yung mga talaga maniniwala doon, diba? So, please, pakisampal mga 1.5 times dito, isa't kalahati sa mga kaibigan nyo na magpo-post ng gano'n na wag mong itigil mo yan, memer. Okay, tama na. So, at kaya kayo mag-iingat, lalo na sa mga talisenyo, mga katabi ng Talisay, Batangas. To from James. Tinan mo kung gaano ka. Panoorin natin. Oh! Damn! Puta timing. O nga, no? Parang nilabasan si Hammerman dun, Ano ginagawa mo, Hammerman? Sobrang ganda diba? Nagmi-mix. So, hindi ano yun, huwag kayong magtaka, bakit yung kidlat na galing sa sahig? Ano yun, mixture yun ng dahil na maraming ash na lumalabas ngayon, nagkakaroon yun na maliliit na dikitan, diba? Parang nagkakasagian kayo ng crush mo, ng daliri, diba? Parang feeling mo may spark, pero hindi. Pero ito, isipin mo, billion na paulit. Yung pag naggagano ka ng buhok, diba pag kinukuskus mo yung lobo sa ulo mo, magpapalit yung mga nakalagay sa buhok mo na static electricity at lilipat doon sa lobo. So ngayon dyan, dahil ang daming nagkakapalitan, naggagawaan ng static electricity, nabubuhat nagiging lightning, which is ganun naman din nagagawa sa langit, yung normal nating nakikita sa mga clouds. Kasi naman water vapor, syempre, meron ding dust dun kasi naghahalo-halo sila sa atmosphere at gumagawa sila. Pag marami-rami rin na yung mga libag doon kasama nung ulap, nakakagawa sila ng kung ano ating nakikita bilang kuryente or lightning. Walang ano dyan. Walang kababalaghan dyan, ha? Hindi nilabasan si Hammerman sa sahig dahil andyan yung walang ganon. Okay, mayroon yan scientificong pwede mo yung maintindihan gamit ang siyensya at dapat nakakatulong to sa'yo para makaisip ka ng klaro at magawa mo yung dapat mong gawin pag malapit ka sa mga ganyan lugar. Konting history lang, ang huling putok ng Taal Volcano nung hindi siya nag-deodorant ay noong 1991. At ikinamatay ito ng 1,500 katao dahil nung tinignan nila yung mga bangkay nito ay hindi nila ikinamatay yung mismong pagsabog. Kung makikita mo doon, hindi yung mismong eruption, hindi yung mismong pagsabog niya ang marami niya napatay, kundi yung volcanic ash at mud, smog na sobrang tagal na pinagdaanan ng mga residente doon at syempre sa halos buong bansa natin at syempre sa iba pang bansa kasi gumagalaw yan Yun ang pumatay sa kanila. At yun ang pinakamapaminsala na parte ng volcano, hindi yung sabog. Yung sabog, syempre masakit yun, parang tagyawat, di ba? Pero yung usok, yung nagmi-mix sa ating atmosphere at yung matagal niya bago mawala, ang talagang maraming napapatay. Dahil una-una poisonous yun at syempre, hindi naman tayo nag-evolve para mag-intake ng ganong klaseng hangin. Kung utot nga, hirap na hirap ka na, di ba? Ito from Jake. Ganda di ba?
Nakikita mo talaga yung hilaw na kapangyarihan. Hilaw na kapangyarihan ng ating mundo. Kaya nga nakaka-curious intindihin, di ba? Kaya nga tayo dito maano sa siyensya dahil, di ba, nakakatuwa eh. Kahit nakakalungkot na nangyari to sa atin, may matutuwa ka na ganitong kapangyarihan ang meron ng ating mundo. At hindi ang kapangyarihan ng mga conspiracy. Masabi ng Fibo, phreatic eruptions daw ito. Nangyari daw kasi parang yung magma nagkaroon ng reaction sa tubig. Syempre, di ba, may lake nga dun eh. So, nagkaroon siya ng reaction. Isipin mo lang, di ba, yung pag sa Coke, di ba, pag shinake mo, tapos binuksan mo, puputok, di ba? Ganun din yun. Pag kunyari, meron ka ng lupa dyan na tumigas na, napatag na. Pag yung magma ay malapit dun, or merong maliliit na mga butas o maliliit na, parang ano yan, di ba? Parang mga ugat-ugat yan eh. Di ba? Pag may maliliit lang dun na makalagpas, dahan-dahan, syempre, over time, nagaano yan, bumubuo yun ng mga hangin. At yung mga hangin na yun yung mapupuno yung pressure na yun, di ba? Kaya nga sa Coke, bago mabuksan, di ba? Bubukas ka muna onte, di ba? Bago kumalat sa mukha mo. Ganon din yung nangyayari. Ganon din yung nangyayari pag mayroong mga gato sumasabog ng mga bulkan. Isa sa mga pinaka-aktibo na bulkan, ang Taal Volcano, syempre pinakauna ay Mayon Volcano. Kaya hindi na nakakagulat na naglalabas siya nito. Pero ngayon, sa level 3 na. At kung makikita mo dito sa data na to, dito, diba, level 3, diba, gitna na, yung may mga ash, so dapat, kaya nga may magma, diba, umiikot-ikot yan, diba, gumagalaw yun sa loob ng ating mundo. Kaya nga tayo mayroong mga gravity, kasi meron tayong magnetic field. Kasi minumove niya dahan-dahan sa ganong kalaking mundo, meron siyang force na papasok sa loob. Kaya nga may mga nahuhulog sa loob at merong na lumulutang pag nasa labas ka na nung nung force na yun, nung gravitational force na yun pag nasa space ka na. Ganun din yun, umiikot yun, gumagalaw-galaw yun eh, iba-iba yun eh. Talagang sobrang init at ibang mga at mas malakas na mga nuclear na mga enerhiya, hindi lang gravitational force ang naggagalaw doon. At yun yung nagtutulak ng mga magma palapit sa ating crust ng mundo. At pag lumabas na yun doon, tawag doon ay lava na. So, parang yun, sa mga nagbibinata, ganun din yun. Habang tumatagal, kailangan nila maglabas ng init, nagtatagyawat sila. Che, Kyle, tigilan mo ako, okay? Huwag mo ako sama dyan. Yung paglagay nung ingatan niyo yung mga hayop nyo kasi wala silang wala silang magagawa dyan eh. Yung mga lagyan nyo ng takip, marumi kasi matagal yan, hindi yan agad-agad, di naman isang bagsakan yan eh, dahan-dahan yan eh. Palalaman mo na lang pag naghihingalo ka na sa sahig na, inaabo na pala ako. Philippine Simulator, leche. Kailangan natin si Kyogre. Ngayon, di ba dapat si Entei yan? Si Entei yung nasa description. Ayan o, di ba yan, nasabi niya o. Boom! New volcano appears. Boom! Kala mo ha. So, jokes aside, memes aside. Lagi kayong mag-iingat dyan mga cancer. Ayan, di ba, magtulungan tayo. Yan o, di ba, parang ganyan, tutulungan, di ba? Lagi tayo magtutulungan sa mga getong sakuna. At huwag tayo magtulungan, magtakutan. Huwag nyo nalagyan ng kung ano-anong mga mahika-mahika yan. Mga mukha-mukha. Ito lang, ang gusto kong mukha lang na makita ay kapwa Pilipino ko na nagtutulungan na. Hindi mukha sa mga usok-usok na yan. Tapos, nagbibigay ka na ng hindi kinakailangan na takot at yun. Ito rin ang gamitin na mask N95 ha. Hindi yung makikita yung blue na mask. Para lang yun sa mga likido. Hindi nun ma-filter yung mga sa galing sa ash na mga bato. Mas mahina. Kung wala na talaga, dagdagan nyo lang ng tissue sa loob. Kahit mga 2 layers lang. Basta yung enough lang para makahinga kayo. At mag-ingat palagi. Tandaan nyo, hindi normal na dumi lang ang lumalabas sa mga bulkan. Kung iisipin mo yung material na yun, parang glass. Dahil sa pressure na pinanggalingan nun, glass yung nilalabas. So pag yun nahinga mo sa loob mo, kaya nun, masisira yung lung mo, masisira yung mga alveoli, basta yung mga ano magiging cool kid na vape lord dyan kung masisira yung lungs mo, kaya mag-ingat kayo palagi. Sunod na balitang balita. Ito naman yung sa translasyon. Ayan, kung makikita nyo, na ipagtulakan ng mga deboto sa mga pulis, gusto nila makadaan. Hindi ko alam bakit kailangan, sa mga imahe ata daw. Ito yung nagagawa ng crowd mentality, di ba? Ng collective mindset. Pag sumigaw isa, sugod na! Pero kakaroon siya ng parang gawin nyo kahit hindi naman tama. Ayun o, tinulak. Magaling! Tinulakan nila ng ihian ata to. Ang baho niyan. Ang baboy nyo. Ito dapat yung mga binabato sa loob ng Taal Volcano eh. Bakit mo kailangan gawin yan? Ba't kailangan sirain? Ginagawa na ng pulis sa trabaho nila. Bawal. Hindi ko maintindihan anong klaseng utak to. Kapit lang.
Lapit lang tayo dyan, magaling. May mga nakita rin ata ko, yung mga bawal sumampa rito, sumasampa pa rin, di ba? Ito naman, kitang-kita. Nagaling. Oh my God, sinuntok niya. Nice, sinuntok niya. Yung iba ditong deboto, debobo. Walang masama magdasal. Pero bakit ka mananakit? Hindi ba parang taliwas? Diba? Puro T, diba? It all connects. Taal, tala, translasyon, taliwas, tanga. Di ba taliwas na makikipag-away ka? Matutuwa ba si Jesus sa ginagawa mo? Ano ba? Bakit yun siya sinuntok? Yung mga nagsasampalan dito, di ba? Nagpapakita ka ng pananampalataya. Eh, merong mananampalataya. Oh! Sana matuto yung mga deboto natin. Baka lumala to sa susunod ng lumala, tapos baka mapilitan ng gobyerno na itigil na to dahil mga, di ba? So yun lang, mga bilisang mabilisang mainit-init na nagbabaga pa ang pagsabog na ito. Kaya malagi kayong mag-iingat, sana hindi na to matuloy, di ba? Dahil normal lang naman yung maglabas-labas lang kasi parang naglalabas ng init yan eh. Parang yung mga babae sa TikTok, di ba? Sa Pilipinas, diba, naglalabas yan ng init doon. Minsan hindi naman kailangan maging mapaminsala yung mga eruption. Minsan naglalabas lang talaga yun ng init. Kaya wag ka lang dito magdasal. Okay, mag-isip ka din na kailangan ko na ihanda yung mga ganito ko. Pag malapit kayo doon, kailangan ko na ihanda yung mga pagkain. Lumayo na ako dito, lumikas na ako. Maghanda na ako ng mga kailangan kong gas mask, kung ano-ano. Yun ang isipin nyo. Huwag kayong puro dasal. Kailangan nyo din mag-isip. Diba? Kailangan ihalo-halo yan. So, doon tayo sa babalita ng ino. Ano nagustuhan nyo? Ito yung like, share sa mga hindi pa alam na balita nyo friends. Diba? Para alam nila yung gagawin nila. At huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Mocha Frappuccino out. La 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 la